Okay, so hello everyone, Mark here. In this video, ang tuturo ko sa inyo is kung paano gumawa ng isang simpleng Spring Boot application. So una muna is ano ba isang Spring Boot application? Ito usually yung mga ginagamit sa pag-create ng isang web app using yung Java language natin. So if yun yung mga trip nyo gawin, so Spring Boot application yung could help you start on this. How do we start? Punta muna tayo sa spring.start.io ay spring.io.start. Baliktad pala. Start.spring.io. Okay. Okay, so itong interface na to is yung parang generator natin ng initial na application natin. So what do we do is select muna yung Maven. Yung version is later on i-edit naman natin. So kay ano lang muna yung naka-select dyan. Next is artifact. Pangalanan natin yung first app natin as my first app. Next, ang Java version natin is 8, pero I think later i-edit din natin yan. Next is Spring Web. And web app yung ating gagawin. Okay, so now that all are okay, so generate natin. And that will produce a package. So, lagyan natin sa downloads file. Okay. So, after ma-download, check natin yung download na yun. And then extract natin. Okay. Okay, so after extracting, ito na siya. Na-open na natin siya. Ito na yung my first app na first thing you need to do here is punta tayo dun sa kanyang pom.xml. Nasaan na yun? Ito, pom.xml. Dito nakalagay yung mga dependencies natin o yung mga sinet up natin kanina, which is like this one. By the way, mali yung version niya. So, ang desired version natin should be 2.6.3. So, bagoy natin to. And then, remember, kanina diba 8 ang pinili natin sa Java version. But, look at it now, 17. So, update din natin to 8. 1.8 or 8, same lang din naman yan. Now, after doing some changes in the pom.xml, remember na to click this one, load Maven changes. So, para i-refresh yung mga libraries according dun sa mga changes na ginawa natin. Okay? So, ang goal lang natin dito is maparan lang tong simpleng app na to. Wala pa tayong gagawing code. Iraran lang natin siya. So, bago natin siya i-run, check muna natin yung kanyang laman. Isa lang actually yung kanyang laman, which is this one, my first app application. So, dito nakalagay yung kanyang main method. This one. Which is, ang instruction lang niya is spring application.run. Okay, so how do we run this? So, open muna tayo ng isang terminal. Yan. Check natin siya kung saan siya nakasave sa downloads, no? Or whatever folder nyo nilagay. So, sa akin kasi sa downloads ko siya nilagay. And ang pangalan niya is my first app. First app. Actually, isa pa. Kasi, yan. Okay, so nasa directory natin siya. First command na need natin gawin is mvn clean install. So what this does is nililinis lang niya muna yung laman ng ating project in preparation for running it. So parang binibuild lang natin siya. Okay. Wait natin matapos. Okay, so build success, ibig sabihin ready na siya to be run. Ano yung code for it to run? mvn spring dash boot run. So if you see this, started my first application in 2.97 seconds. Running na siya sa ating port 8080. So how do we see that? How do we verify if running na talaga siya? Punta tayo sa isang window, type natin localhost 8080 kasi yun yung pinrovide niya na port or dun yung port na kung saan siya nakaserve. Okay. So if you see this, ibig sabihin, running siya. White, even though na nakasulat white label error page,
So, kaya lang naman siya nagkakaroon ng ganyan kasi wala pa siyang page na mai-display or default na HTML page na mai-display. Kaya nagkakaroon siya ng ganyan. But since wala pa tayong, kinode na kahit ano, that is normal. So, to prove na wala talagang anything na, error diyan, try nating i-cancel 'to or i-exit 'to by using the code control C, ta's type Y. Okay, so ibig sabihin niyan hindi na siya running. So, bisitahin ulit natin yung page. Ayun, this site can't be reached kasi wala na naka-run na app doon. Now run natin ulit. Okay, running na. Balikan natin sa localhost 8080. Ayan, so ganyan na ulit. So ganyan na talaga yung default na itsura niya kapag ni-run natin siya nang wala pa tayong nilalagay na code. Okay? So, yun lang yung muna yung sa demonstration natin for this video. Wala pa gaya nga ng sabi ko, wala pa tayong ginawang code na kahit ano. So, ang ginawa lang natin is pumunta tayo sa start.spring.io, nag-generate ng initial na app natin, mga setup, blah, blah, blah. And then, next is inedit natin yung sa POM file natin, which is andito yung mga dependencies, mga versioning, eme-eme, mga gano'n. Tapos any changes na ginawa natin dito is dapat i-reload natin yung, load maven changes natin. So, para mag-apply yung changes. And then after that, sinet natin 'to. Notice na isa lang yung line niya or isa lang yung method na meron siya. And then afterwards, meron tayong dalawang command na ginawa. First one is yung ambient clean install, which is, for preparation lang for building the app. And then next is yung ambient spring boot run, which is for running the app. And then how do we confirm if running na yung app? Punta tayo anong site yung vinisit natin, yung localhost 8080. So, pag nakita natin 'to, it means running na siya. And then kung hindi natin nakita, eh, siyempre nagkaroon ng problema sa app. Ayun lang for today's video. So that's all. Ang continuation nitong video na 'to is yung to build na ng ano, with ano na, mga codes na tayo. Ang dami kong, So that's it. Thank you for watching. I hope na may natutunan kayo kahit papaano in this video. That's all. Thank you. Bye.